Tamban po ay 50 pesos din po ang tumpukan. Yun, alakaak po 50 pesos oh. Mura lang, mura. Oh. So, sabi ng ating kaibigan po at kababayan po natin na namimili po dito, no? Talagang mura po ang tumpukan po dito. Mura ngayon. Murang-mura po ang mga isda dito sa Malabon. Sandaan yan, no? Sandaan po, nakita po natin talaga yan, no? Kuya, salamat po, kuya. Ito po yung sinasabi namin mga nagbablog po dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang yung 50 pesos po, talagang napakarami na at ulam mo na talaga maghapon. So may nagpapatunay po talaga sa atin na totoo po yung mga binabanggit po natin sa YouTube natin, no? Dahil sa ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market. Nay, salamat po. Okay, salamat din. Sana pinito na Ayan po si nanay. Ayan po si nanay. Shout out po. shout out. Thank you po. Ano pa na mo? Yan ang sa vlog. Boss Lando Explorer po. Nasa Facebook yan? Sa YouTube po. Ayun yun ano, Lando. Boss Lando Explorer. Dos, ganyan. Boss. Kasi pag ako mag-ano eh, Boss Lando Explorer. Parang Dora Explorer. Explorer, Opo. okay. Thank you po. Hanapin ko. Si ate, yan po, si ate po na nagdala ko po dito ng empanada. Ito, nakalimutan ko yung tawag dito sa bilog na to eh. Binangkal. Ayun, binangkal po, no? Dito po si ate na nagbebenta po ng binangkal at empanada po, no? So, magkano po ang isang piraso po ng empanada? 15 lang. Ito naman, 10. Ito pong isang piraso po nito na binangkal po ay 10 pesos. Yung empanada, 15 lang. so 15 pesos po, no? Yung paninda po ni nanay dito sa Malabon Fish Market. So, Nay, maraming salamat po. At naiano po natin yung inyong paninda po dito sa Malabon Fish Market na binangkal at empanada. Salamat po. Thank you po. Hello, Nanay. Good morning. Hello po. So, paubos na naman po yung paninda po ni nanay dito na bangus, no? So, kahapon yung bangus po niya dito na 7 piraso ay kinuha ko na po. Dahil nga, iuulam natin sa project site ng ating mga kasamang engineer at mga contractor, no? So, yan na lang po yung natitirang paninda po ni nanay dito sa Malabon Fish Market. 130 po ang isang piraso. Ito po, 120. So, dito po kay nanay, makakatawad ka kasi yung 140 pesos na isang kilo na binili ko, ibinigay niya po sa akin ng 120. So, mamimili ka, may bawas pa kahit na may mga presyon po na nakalagay sa kanyang paninda. Babawasan ka pa talaga, no? 7 piraso po yung binili kong bangot kay nanay dito sa Malabon Fish Market. Nay, salamat po. Thank you po. Sa ulitin po ulit. Salamat po. Salamat. Salamat din. Alright, so good morning po sa ating lahat. At nandito naman po tayo sa Malabon Tumpukan na marami po at legit po na unli tumpukan po dito sa halagang 50 pesos, 100 pesos o masigit pa na bumababa ang presyon po ng tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. So nandito po tayo upang mag-update ng mga panibagong presyohan na nagaganap po dito sa Malabon Tumpukan. So ganyan po yung sitwasyon ng ating mga kababayan na dumayo po dito upang mamili ng kanilang mga ihahanda o iuulam sa hapagkainan. So shout out po sa mga OFW na naghahanap po sa ibang bansa. At sa ating mga vlogger po, shout out po sa inyo. At sa mga viewers din po, shout out po sa inyo. At sa mga kababayan po natin at vendor po dito sa Malabon Fish Market, shout out po sa inyong lahat. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito po upang mag-update ng mga panibagong presyuhan sa Malabon Tumpukan. Tara, let's go! Alright, so ang mga alimatag na tumpukan po dito ay nagkakahalaga lang po ng 50 pesos, no? Matataba po yan, no? 50 pesos lang po yan ang mga presyohan po ng tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no?
So ang mga galunggong din po dito ay 50 pesos din po ang mga tumpukan, no? Oh, 50 na 50. So ang tamban po ay 50 pesos din po ang tumpukan. So, grabe po ang tumpukan po dito ngayon. Napakarami po. No? Tsaka tinatangkilik po ng ating mga kababayan po yung kanilang mga paninda po dito na mga sariwang tumpukan po ng tamban. So, may mga tulingan din po dito na binebenta, no? Yun, alaka ako, 50 pesos, oh. So, ang dilis din po dito, ang tumpukan po ay sa halagang 50 pesos. So, marami na. Ayan, no? Masarap pong kilawin na dilis. So, sa mga gusto pong pumunta po dito sa Malabon Tumpukan ay sulit na sulit at yung 50 pesos mo ay may halaga po dito talaga sa 50 pesos na tumpukan. Mga salay-salay, 100 pesos po. So, ang tortillo po dito, no? 120 po ang per kilo. So, talagang murang-mura pa rin po talaga ang mga isda dito na mabibili po ninyo sa Malabon Fish Market. Boss, magkano na per kilo ng galunggong? So may mga tumpukan din po dito ng galunggong, no? Talagang makita po natin na sariwang-sariwa yung mga tumpukan po dito. Mura lang, mura. So sabi ng ating kaibigan po at kababayan po natin na namimili po dito, no? Talagang mura po ang tumpukan po dito. Mura ngayon. Murang-mura po ang mga isda dito sa Malabon. Sandaan yan, no? Sandaan po, nakita po natin talaga yan, no? Kuya, salamat po, kuya. Thank you. Oh, sige na boss, 50. So, may banak din po dito, no? Sa halagang 50 pesos. Ayan, tumpukan po, no? Talagang sulit na sulit at murang-mura po ninyo mabibili dito sa Malabon Fish Market. Ayan, no? Mga Vlogger. Tulatin daw. sap-sap. So, talagang sinasabi sa atin ng ating mga kababayan po dito, talagang murang-mura po talaga. Sa Malabon Market. Ayun. Yan po yung mga customer po, no? Kakain na 50 pesos. Oh. Totoo po yung sinasabi namin mga nagbablog po dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang yung 50 pesos po, talagang napakarami na at ulam mo na talaga maghapon. So may nagpapatunay po talaga sa atin na totoo po yung mga binabanggit po natin sa YouTube natin, no? Dahil sa ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market. Nay, salamat po. Okay, salamat din. Sana pilit ko na. Ayan po si nanay. Ayan po si nanay. Shout out po. Shout out. Thank you po. Ano pangalan mo? Yan ang sa vlog. Boss Lando Explorer po. Nasa Facebook yan? Sa YouTube po. Ayun yun ano, Lando. Boss Lando Explorer. Dos, ganyan. Boss. Kasi pag ako mag-ano eh, Boss Lando Explorer. Parang Dora Explorer. Explorer, Opo. okay. Thank you po. Hanapin ko. So dito po si ate, yan po si ate po na nagdala ko po dito ng empanada. Ito nakalimutan ko yung tawag dito sa bilog na 'to eh. Binangkal. Ayun, binangkal po, no? Dito po si ate na nagbebenta po ng binangkal at empanada po, no? So magkano po ang isang piraso po ng empanada? 20 lang. Ito naman 10. Ito pong isang piraso po nito na binangkal po ay 10 pesos. Yung empanada, 20 lang. so 15 pesos po, no? Yung paninda po ni nanay dito sa Malabon Fish Market.
So, Nay, maraming salamat po. At naiano po natin yung inyong paninda po dito sa Malabon Fish Market na binangkal at empanada. Salamat po. Thank you po. Kuya, pang kilaw maganda oh. So, may mga gulyasan po dito sa halagang 140 po ang per kilo, no? Ang bangus din po, ang isang piraso ay 130. Dito po ang isa ay 100. So, dagsa talaga ang mga tumpukan ng isda po dito sa Malabon Fish Market, no? Ayan, mga 50 pesos. Shoutout po kay Ate Pam. Kay Ate Pam Sulayo Vlog po, no? Suportahan po natin ang kanyang channel po sa YouTube. Si Ate Pam Sulayo Vlog. So 140 po ang bangus na pandaing po dito. Doon ako nakabili kahapon, talakito. Sa utol mo kahapon. So dito po ay 120 po, no, ang tumpukan po na dalawang piraso pong bangus, no, 120 po. So ang mga galunggong ay 50 pesos po. At 100 pesos po ang mga tumpukan po ng galunggong. Alright, sa sitwasyon po, no, ganito pa rin po ang sistema ng Malabon Fish Market, no. So dagsan-dagsa po ang ating mga kababayan na namimili po dito ngayong araw po, no. So medyo may konting build up po dahil nga sa may mga pumapasok po na malaking truck sa loob po ng Malabon Fish Port, no. So talaga makita po na ang mga presyohan po dito ng kanilang mga binibentang mga isda. So medyo talagang makikita natin ang kanilang mga sulit at sulit na mga presyohan po dito, no. So boss, good morning. Oy, may mga talakito pa rin po, no. Oh, Kahapon yung ano mo ah. Sabado ba yun? Kahapon? Siya yun eh. Yun yung kahapon. Eh parang anong oras yun? so ang isang piraso po dito ng bangos ay 120, no. Isang piraso po yan, malaki na po mga medyahan. O mas mahigit po mga 3/4, no. So may mga presyo na po yung kanila mga binibenta pong isda dito sa Malabon Fish Market. Hello nanay, good morning. Hello po. So, paubos na naman po yung paninda po ni nanay dito na bangus, no. So kahapon yung bangus po niya dito na 7 piraso ay kinuha ko na po. Dahil nga iuulam natin sa project site ng ating mga kasamang engineer at mga contractor, no. So yan na lang po yung natitirang paninda po ni nanay dito sa Malabon Fish Market. 130 po ang isang piraso. Ito po 120. So dito po kay nanay makakatawad ka kasi yung 140 pesos na isang kilo na binili ko, ibinigay niya po sa akin ng 120. So mamimili ka, may bawas pa kahit na may mga presyohan po na nakalagay sa kanyang paninda. Babawasan ka pa talaga, no. 7 piraso po yung binili kong bangot kay nanay dito sa Malabon Fish Market. Okay, salamat po. Thank you po. Sa ulitin po ulit. Salamat po. Salamat. Salamat din.
Boss Lando. Good morning. Yan na lang. So, kahapon bumili ako 'di ba ng sibuyas, tsaka ng kamatis. Ayun, ubos na. Then nilagay ko kasi sa inihaw, 'di ba bumili kasi ako kahapon dito ng bangot kay Nana. Yun yung ginamit ko. Oo. Tsaka tilapia. Ngayon, yan na lang din. So yung manok mo doon, paubos na rin ha. Pagkakaya. Hmm. Hindi na kayo masuti. Dito lang sa So talaga dito sa Malabon Fish Market, no, talagang murang-mura. Murang-mura talaga kayo makakabili ng mga presyo ng isda at mga gulay, no. So ganyan po yung sitwasyon ng ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market. Salamat po ate. So dito po si Kuya yung nakausap po natin nung nakaraan, no. Ito po yung mga binebenta niya pong mga suka sa halaga 60 pesos tayo na, oh. So 60 pesos po ang isang bote po niya, no. Ayan. So may maliit din po na suka, no, sa halagang 20. So 20 pesos po. So kung yung mga humahango po talaga ng mga suka ay binebenta po talaga nila ng, pinapatungan po nila ng 20 pesos. Ahango sila dito ng 60 pesos. Tapos pwedeng ibenta ng 80 pesos ang isang bote, no. Sa maliit po na Coke, no, yung Coke mismo po, no. Yan po ay pwede po natin ibenta po ng 30 pesos. Sulit na sulit po talaga yung kanilang mga binibenta po dito sa Malabon Fish Market, no. Tay, salamat po. Nasaan na si kaibigan ko rito? Oh, kaya pala wala dito. Pangali ka na. Wala na. Oo. Hindi, ang dami kong nakausap yan eh. Kaya medyo tanghali na talaga. Alright, so ang kaganapan po dito na mga presyon po dito sa Malabon Tumpukan, no, sobra po ang mura ng kanilang mga binebenta, no. Sa alimasag po may tumpukan din pong 50 pesos. Sa mga isda po meron din pong 50 pesos at 100 pesos. Sa mga tamban din po, ganun din po ang mga presyon dito na murang-mura po ninyong mabibili. So anyway, shout out sa mga viewers po natin na laging sumusubaybay ng pag-vlog ni Boss Lando Explorer, no. Sa mga OFW po, shout out po sa inyo. Shout out po sa mga vendor dito sa Malabon Fish Market. Shout out po sa mga kababayan po natin na dumarayo po dito, no. So hanggang dito lang po si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa pamimili po dito sa Malabon Fish Market. So God bless po sa inyong lahat. Bye bye na po.